Para akong iiyak. Papunta kaya. Hindi ako ready. Dami ko naalala. Parang sirato eh. Wala, G. Ano yan? Tears of joy. Yan. Hi guys! Basta Rider, Sweet Lover. Alam nyo, sa episode na to, papatunayan ko sa inyo na totoo yan. O, diba? Ganun agad, hugot agad. Mamaya ko na sasabihin kung paano at bakit ko nasabi. Ito po si Tanya Chinita and welcome sa episode 2 ng pinakabago mong kinahuhumalingang podcast. Ito po ang usapang sobrang sagad, marami ang nalalantad. This is Rated Tita Max. Una po, gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng sobrang natuwa sa ating first episode. And of course, gusto ko magpasalamat kay Uncle Alex Calleja sa pagpunta dito sa Tita Max, sa Rated Tita Max. Sobrang thank you sa lahat ng chats nyo na natuwa kayo. And syempre, mas ma-appreciate po ng inyong Tita Max kung mag-iwan ka ng review mo dito sa podcast natin. Kung mag-iwan ka ng comments mo, kung i-rate mo to, sobrang thank you kasi alam ko dami mong ginagawa pero nag-e-effort ka para mag-review. Kung i-bash mo ko, okay lang. Kung mag-comment, mag-comment ka kung ano dapat ko improve, ay nako, sobrang ma-appreciate ko yan. Diba? Para mas mag-enjoy tayo sa mga susunod na Rated Tita Max episode. And of course, kung gusto mong i-share na rin yung good vibes ng ating Rated Tita Max podcast, pa-share naman to sa social media mo, sa mga kasama mo sa work, sa mga kakilala, kamag-anak mo, sa mga riders. O ayan, nagbibigay na ako ng clue kung sino ang ating special guest for this episode. At sa ating second episode, napapangiti ko na yung guest natin. Sobrang special syempre ulit. Sabi ko nga kanina, basta, rider, sweet lover. Sa kanya ko yan napatunayan. Alam niyo kung bakit? Kasi sobrang dami na naming beses nagkasama sa mga event. Sa event ko siya unang nakilala, sa Suzuki event yan. Ako yung host, siya yung isa sa mga motovloggers kasi syempre in demand yung ating guest ngayon. Ang pogi talaga naman. Sikat kasi syempre. Sabi nga ng mga netizens, yung mga vlog, yung mga videos namin together, so merong instant chemistry, may kilig factor na ganyan. Pero marami naman siyang sinasabi, marami naman babae yan na nagsasabi na maraming bagay sa kanya. Anyways, yung love team namin patok, kaya wag na po nating patagalin. Please welcome isa sa kinahuhumalingan ng mga chicks. Sa talang social media, Asian Factor! Hello! Ano sabi mo sa intro ko? Parang nambula ka. Parang nambula ka naman sa intro. Parang buhat na buhat yung upuan ko doon. Siyempre! Ano ka ba? Special ka. Oh. Yan. So, magandang araw sa inyo. Ayan, welcome sa episode ni Tita Max. Anong masasabi mo na ginest kita dito? Ayun, medyo kinabahan pero konti lang naman. Hindi, kasi ang tagal natin hindi nagkita. Totoo, so, May pa, kaya May. pag sabi mo na, ba, pwede ka invite? Wala nang intro, tara na, game na. Sabi ko, wala pa akong pambayad, di pa ako mayaman. Sabi Bakit? niya, ikaw pa bayaran ko, sabi mo sa akin. Parang mali ata ang chat ko. Sabi ko, isa sa pinakasikat ng motovloggers, bakit hindi? Ina-invite ka nga eh. Ang daming tapos may mga contract signing ka pa, pero inuna mo yung Rated Tita Max. Siyempre, kailangan ko ba naman Tita Max yung kaharap mo Nox na. Tanya Chinita yan. At saka alam niyo po, may trivia ako sa inyo. Kapag nagla-live kami ni Angko sa umaga, nagko-comment yan. Ay, yung digital yun, siya yung nag-hold ng social media. Siya yung nagre-reply sa'yo. Ay, ikaw pala yun. Oo, siya yun. Nanonood ka, tas nagko-comment ka, di ba? Tuwing morning. Oo, thank you. Pero ngayon parang hindi na. Sa ibang stasyon ka na nakikinig, tsaka na. Iba ka na pa yun. Tagal na nun. Parang mga broken times ko pa yun. Ay, so hindi na? Hindi na. May bago na? Walang bago.
Bago na ka ba? Oo. Bago Pero, ba? tanong ko, kung gano'n nakayaman ang isang Asian fuckboy? Yaman? Mm-mm. Mayaman ako sa kaibigan. Wag ako yung niloloko mo. Alam nga. ko na mayaman. Hindi. Pero gano'n kayaman? Hindi ako mayaman eh. Normal lang, simpleng buhay. Ayun, nakikita pa rin nila ako sa palengke, nakikita pa rin nila ako sa kalsada. Alam mo kasi ano ba tawag sa'yo? Tao ka? Oo, tao ko. Natutulala kasi. Pero thank you sa panonood sa amin pag umaga ni Uncle. Wala yun, tuwan-tuwa siguro pa nga kung ako. hindi ko na mabilang more than 20 times ka nanonood ng Basta Facebook live namin. madalas kasi nagigising ako sa umaga. Di ba nagja-jogging ka? Kamusta naman? Parang walang improvement. Tinigil ko na. Ayoko na. Kaya sabi mo minsan din ako, hindi ako nanonood. Hindi ako jogging eh. Diretso fast food pagka-jogging. Bakit fuckboy? Ano kasi yan dati? Parang nga ba? Bakit fuckboy? Actually, ang nagbigay sa akin ng palayaw na fuckboy, si Norbin, si Timbugok. Timbugok. Yun. So sa mga rider community, kilala yan si Timbugok. Tapos ngayon, bakit daw? Bakit sige nga? lang, short Naiya kasi kwento. ako eh. Sabi ko sa'yo dito, sabi ng intro ko, lahat ng kwento nalalantad. So, sobrang nasasagay. Ito na, kumapit ka. Ganyan pa siya. Gusto mag-audition na DJ? Parang ako yung naging host. Kumapit ka na. Ano kasi yan, sa totoo lang, 5 yung chicks anak mo. ko. 5 yung nanay ng anak mo. 5 yung babae mo at that time. Yes. So, nasa mga kanilang magulang na sila ngayon. And, syempre, kasi, yung time na yun kasi parang, kulang pa ako sa, parang hindi babae? pa sila, hindi. Rectangle ka agad yung sarili na, hindi. Kulang sa... Hindi, parang kulang pa ako sa, parang hindi ko pa kayang bumuhay ng pamilya that time. Okay. So, parang naghihiwalay kami. Tapos, kahit alam mong kulang, hindi mo kayang bumuhay, pero 5 ha? Ang lapit mo. Kasi nung may trabaho na ako, trinay ko ulit. Okay, Then, na 5 ulit? ako. Tapos, nawalan akong trabaho, naghiwalay din kami. Tapos nagkatrabaho ako, trinay ko ulit. May mga anak ka dun? Ilan na anak mo total? Kaya mo bilangin ngayon? Mabibilang ba natin ngayon 5. Sa dami? 5 Teka lang nga. Bilangin ko. Teka lang kasi. Teka lang. Nalilito ako. Baka mabuking pa ako na baka madagdagan eh. Iba-ibang region ba to? Iba-ibang probinsya? 2 lang ata yung sa probinsya. Parang 2. Seryoso? Teka, nakakalimutan ko eh. Baka sumobra kasi. Oo, lagot ka. Pero yung legit? Yung legit 5. Oo, 5. Hindi ito ba legit? Ay, hindi ko alam. Wala Walang ongoing. Wala. Ongoing. Ano lang, 5 lang sila. 5 ba? 1, 2, 3. Oo, tama. 5. Ino. Pasarelo. Tapos, tinawag kang fuckboy kasi nga marami kang... Kasi nga yung anak ko is 5. 5? Na magkakaiba yung... Alam nila na 5 sila? Ewan ko sa kanila kung alam nila. Pero minsan, ginawa ko na yun na kinuha ko yung mga bata. Pinagsasama-sama ko. Oo. Pero, hindi kaya eh. May time kasi na yung request ng isa, huwag mo na ipakilala yung bata para hindi na magulo yung... Ano sabi mo? Kumbaga, siyempre ako pa rin naman ang tatay nun. Pero that time, kasi ako naman yung, kunyari yung ex ko na, kinakausap ko pa rin yung mga partner nila. Parang tutropa pa rin kami. Kahit na wala na kami. So, tinutropa ko, sabi ko, thank you, nagki-thank you pa ako kasi yung panahon na yun, di ba? Yung responsibilidad ko, ikaw yung umako. Ang babait din ang mga naging ex mo. So, sabi ko, sige, yun yung request niya na huwag na ipakilala kasi kapag ka nakilala pa ng magugulo yung utak ng bata eh. Baka hindi pa matanggap eh. Shit, ang pogi ng tatay ko. Grabe. Kuwang-kuwa ko yung ilong ni Papa. Aray ko. Tapos
tinawag ka ng Asian fuckboy? Ayun, doon ako tinawag na Asian fuckboy. Pumayag ka? Wala eh. Oo, bagay. Ganun talaga eh. Bagay. As in, sabi ko. Ang iniisip ko pa dati na fuckboy, P-A-C-K. Parang nagpapak ka lang. P-A-C-K? Pak. Parang nagpapak ka ng things, ganun, fuckboy. Eh, syempre, tinamad na kami. Hindi na namin nilagay yung C. Para 3 words lang. P-A-K na lang. Tsaka para Pinoy. Yan, diba? Pinoy na Pinoy. Pinoy streets lang. Diba? Yes. Na-embody mo. Anong year yan? 2022. Uy, okay. 2022, tama. Alright. Ilang years ka ng vlogger? Motovlogger? 2 years, 3. Magti-3. Yun yan yung 2022. Yan, 2022. I mean, nagmamotor ka na ba talaga before ka maging vlogger? Mahilig talaga ako magmotor kasi mahilig ako sumakay eh. Okay. Sa motor. Oo. Tapos saan ako pupunta niyan. Gala ako ng Pero gala. before motovlogger, sino ang isang fuckboy? Asian fuckboy? Nung hindi pa ako vlogger. Talaga. Iba nang bababae. Kabukod doon. Hindi ako babae. Ang inang to. Before? Hindi pa yung bababae. Hindi ako Inang to, babae. malinis pa yung 5. Actually kasi yung hindi ako yung lumapit sa kanila. Parang talagang umaano kasi ako daw yung tawag doon. Yung alaga, makare. Oo, tsaka yung charm mo. Kapag magaling mag-joke, babaero yan. No. So, ganito. Sige, paano tayo mag-uusap? Seryoso tayo dito, guys. Tapos, ano ka nung before ka mag-motovlogger? Wala, isa lang akong hamak na basurero noon. Sa Bulacan? Hindi. Saan? Dito sa Payatas, sa Quezon City. Totoo, yan ang ano mo. Pinagmulan mo. Oh my God, ang ganda ng life story mo. Share mo naman. Tapos kung maging basurero, paano basurero? Nasa truck? Nasa truck. Hakot? Oh my God. Ang ruta namin. So, sanay ka sa streets. Yes, yung ruta namin yung Green Hills. Tinatakbo namin yung kahabaan ng Green Hills na yan. Tapos, kada may basura, lahat yan dadaanan namin. Tapos karga. Ilang taong ka yan? Mula ilang age? Parang age ko nun is 14, mga ganun. Tapos hanggang 2022? Hindi, 14 ako noon. Way back 2007 ata yun. Mga 2010, nakaipon na ako. Kumuha na ako ng lisensya. Nag-tricycle driver naman ako. Tricycle driver, yes. From basurero to tricycle driver. Nung babasura ka, napapansin mo na chick magnet ka? Hindi eh. Basta pag ngumiti kasi ako, yun eh. Parang, napadaan ako, tayo basura. Oo. Talagang, parang natititig sila sa akin. Tataka siguro, tao ba siguro to? Ayun, tapos, araw-araw, daily routine, araw-araw na kami nagkikita, ganun, magtropa na kami. Hanggang may love na. Ayun. Sa pagta-tricycle, ilang taon? Tricycle? Saan ka nagbibiyahe? Sa Fairview naman, Quezon City pa rin. So, biyahe ako ng tricycle. Kaya pala, ayun, tas minsan may pasahero ko. Yung pang-4 na asawa ko, service ko. Service mo, na-fall. Parang ganun. Asan na siya? Ha? Hindi ko rin alam. Parang nasa... Curious lang ako. Pasahero mo siya. Umaga hapon mo siya nakikita. Ano yun? Dahil maalaga ka. May trabaho kasi siya. Ngayon, kasi ako dati. Single naman madaya kasi ako dati eh. Parang madaya? Kunyari, naging pasahero ko, kukontratahin ko na yung mamaya ako susundo sa'yo. Para kahit wala ako, kahit nakapahinga ako, alam ko may darating akong pasahero. So, ganun. Tapos, minsan, ang ginagawa niya sa loob siya, di ba? Tapos nung tumatagal na, sabi ko, pila na lang tayo. Dito ako sa likod, kwentuhan tayo. So, parang backride ko siya, tapos kwentuhan. Alam mo yun? Getting to know each other. Parang habang tumatagal, libre na siya. Hindi na nagbabayad. Tapos sweet na kayo, ganyan. Oo, tas may pag-chat na kayo pag uwi, ganun. Pa text pa lang ata uso nun eh. Parang text pa lang. Yung chat, paano hindi ko pa kayo? Alam yun. Paano naging kayo? Kwentuhan lang. Normal na kwentuhan lang. Tapos okay na. Kakamustahin mo, kamusta ang araw mo? Sino una nag-I love you? Doon. Parang ako ata.
Hindi eh. Parang siya. Tapos, parang sinabi niya kasi nun, parang iba na yung pakiramdam ko. Shit, nag-confess. Oo, sabi niya, parang iba na yung nararamdaman ko. Kasi ginagawa ko minsan naman, pagka papasok siya, bumibili ako ng parang tinapay. Ipapabaon ko sa kanya yun. Huli-huli mo yung love language ng babae, no? Papabaon ko sa kanya yun. Yun yung style mo sa lahat? Hindi. Parang, kada makikilala ko lang, kung paano yung personality niya, pakisamaan ako. Ibinabalik ko lang din. Ganun. Aray ko. Hindi alam paano umpisan. Ano ba yung susunod ko dito? Sa sobrang dami. Okay. I-fast forward natin. Tapos, nabuntis mo na siya. Yun. Ilan anak mo sa kanya? Isa lang. Nagsama kayo? Nagsama kami. Pero yung magulang niya against. Ayaw niya sa akin. Pero pinatunayan mo naman Pinatunayan ko, pero sabi kasi, kinausap ako nung tatay. May pangarap sila sa anak niya. So, parang gusto makapag-ibang bansa. Gusto nila ganun. Nakikita mo pa yung anak mo dun? Ay, kita ko pa. Ilang taon na siya? Di ko na mabilang eh. Hindi, siya yung anak mo, ilang taon na? Hindi mabilang. Sino ba? Yung anak mo, ilang taon na? Ano na siya ngayon? Dalaga, binata? Binata. Ano siya, parang 16. Binata na. 16 siya. Sino kamukha? Eto, nakakatawa. Hindi. May similarity kami. Pero yun yung kilala niya ako. Kilala niya ako na ako yung Si Asian Fuckboy. Tapos, natatawa ako dun sa may bunso ko. Bakit? Nung lumabas siya, kamukha ko siya. Ang swerte Cute. niya. Ang swerte Tapos niya. nung lumaki na ako, nag 1 year old, 2 year old. Parang kamukha na ng nanay. Na iba na. Oo, na iba na. Ito yung nanay, charot. Doon ba sa inyo sa Bulacan, alam na may mga anak kang ganyan? Meron, alam naman nila. Tsaka sa social media, alam naman, napakababaero mo. Hindi. Happy ka sa life mo ngayon? Happy? Kung ba naman kaharap kita eh. Parang yan! Ganyan din sinabi mo sa ibang Nakita ko. Wag ako. Doon sa ibang Sino yun? Hindi mo malala yun. Parang di ako yun. Pero galing, kaya huling-huli mo yung masa kasi masa ka. Oo. Di mo, basurero, tricycle driver, and proud ka. Pero hindi ko kinakahiya yun na galing tayo sobrang yaman. Tamo nakakuntas ka tanso? Mamaya papakilo ko to eh. Sige nga. Akin na lang. Hindi, papakilo ko. Ilan na motor ngayon ni Pacboy? Ngayon, actually, ito eh. Actually, na-ibenta ko yung big bike ko. Ba't binenta? Binenta ko. Ba't binenta? Minsan kasi kailangan natin matalo para manalo tayo eh. Connection nun? Binenta ko, tapos tinayuan ng business. Ay, oo. So may business po siya kasi. Alam niyo, ito yung maganda sa kanya. Hindi lang siya pasarap-pasarap. Oo. Binibuild mo yung future mo. Kasi marami ka pang aanakan eh. Kaya kailangan mo ng... Teka na, paisip ako. Parang marami ka pang aanakan kayo. Kamusta yung detailing and car wash shop mo? Actually, yung detailing ko naman, all goods naman siya. And, ano ba yung mga ibang business mo? Yung coffee shop kasi kay Boss Babe. Tapos yung, yung car wash and detailing sa akin. Tapos ang ibang business ko, wala eh. Bawal, yung mga illegal. Oo. Hindi pwede. Wala. Yun lang. Wala. Yun lang. Hindi kasi motovlogger in demand to eh. Sikat eh. Pero so far, yun pa lang naman na itatayo ko yung car wash and detailing and basta mas madami pa akong gustong gawing business. Oo, go mo. Ilan taon ka na ba? Ako, 22. Bakit? 22 nga ako. 22 na ba ako? Yung ngipin. Kasi yun eh. Alam mo yung flute? Yung ganun. Ano yun? Ano pala yun? Hinihipan pala yun. One time parang wala kasing siyang harness na ganun. Tinatry ko siya. Parang may gagawin ako. Parang abutin ko yung cellphone, kinagat ko yung flute. Totoong storya to? Oo, ayun, natanggal. Nagkukwento pala siya. Natanggal nga, yun nga. Tapos? Ala na, hindi na bumalik. Itong yaman-yaman eh.
Ayoko magpangipin kasi. Oo, kasi mas marami mahumaling alam mo. Hindi, nahihirapan ako kumain. Bakit? Nung huling kumagat ako ng steak, naiwan yung ipin ko dun. Ba't kasi stick yung Kaya Ang dami pagkain. kaya nga ako nagpalagay nun kasi nga gusto ko makain yung steak. Yung steak. Steak. Ano ba yun? Steak nga. Steak nga. Oo. Ano ba sabi mo? May isip mo, steak? Aray ko, gagawin sa steak. Yung steak pang ngayon. So, yun lang. Bakit? Ewan ko. Pag pustiso kasi sasama no? I-blender mo muna. Ay, hindi nga. Kung nakilala kita nun, baka pinanguya ako na sa iyo yun. Magilo ka sa mga nanay ng anak mo. Ayan, syempre. Syempre, hello sa inyo. Ayaw niyo na ako sino-sino kayo. Hindi ko na kayo para isa-isahin. Ako pa rin to. Yung dating minahal mo. Aray ko. Tayo ng sulat kasi may Tita Max confession dito. Meron bang ganun? Oo, sige. Akala mo kwentuhan lang. Akala ko kwentuhan lang kasi. Pero mas makaka-relate ka. Mas makaka-relate ka. Okay. So sumusulat talaga sila. May sumulat. Kasi alam na ikaw yung guest, so sumulat siya. Sabi niya, isa po akong rider na tagahatid at sundo ng mga customer. Dahil sa nature ng trabaho ko, hindi talaga maiiwasan na may mga customer na malilikot ang kamay. Gusto ba yun? Malilikot? Hindi ko alam. Rider nga lang eh. Tricycle ka eh. Malikot ang kamay daw. Ang mga barkada ko, yun, pag kukuha ng pangyosi, malilikot kamay nun. Nauubos bari ako. Magsisimulang kumapit sa bewang, tapos unti-unting gagapang sa shorts. Minsan, pag trip ko yung customer, hahawakan ko po yung kamay, tas ididiin ko sa shorts. Sa totoo lang, sanay na sanay po ako sa ganyang galawan. Madalas kasi hanggang dyan lang naman ang kaya ng mga nasasakay ko. Pinapatayo nila, pero hindi tinutuloy. Isang gabi. Sige, nakikinig ako. Isang gabi, may nasakay akong customer. Same scenario po sa simula. Pero hindi ko ina-expect yung yaya niya sa akin. First time ko po kasi to. Tapos medyo exotic pa. Sino? Sabi ba naman sa akin, go ka ba sa Talahiban? Hindi ko po masyadong trip nung una, pero nung nasubukan ko, hinanap-hanap ko na. Ala, sige, tuloy lang. Tapos na. Tapos naalala tuloy ako. Hala, parang nag-imagine ka na dyan. Hindi, may naalala lang ako. Ano? Share. Wala. Game. Dali, sabi sa'yo, kwentong sagad to, lahat nalalantad. Unti lang nakakilig dito, 3. Damuhan. Naalala ko dati yun. Ano to? Before ka ba Asian Packboy? Yung... Before. Sa tricycle? Ganyan? Oy. May baon kaming karton. Bakit? Tas overlooking yun. Saan to? Doon pa ito sa Antipolo ba yun? Hindi. Saan? Bandang Fairview pa rin, pero bandang mataas na parte ng Fairview. Anong overlooking? Nung araw kasi doon, mataas yun na lugar, tapos parang overlooking siya, kita mo yung mga city lights doon. Jowa mo naman yan. Jowa o kalandian lang? Hindi ko siya kasi sinagot nun eh. Pero kung nasagot ko siya nun, baka naging jowa ko siya. Pero nagtalahiban din kayo episode? Picnic. Picnic. Ilang oras to? 2.5. 2 hours? Talagang may dala kang karton Siyempre, Makati yung damo eh. Ilalagay mo yun dun sa damo. Siyempre, maupo kayo. Doon ako po. May pagkain naman yan. Dala kang chichirya, soft drinks, papatong mo dun. Tas, yun. Lalabas mo talaga doon. Sinan nga doon ng sender. Tinan mo, hindi namin alam nakarelate ka pala. Pero mas okay ba? Mas gusto niyo ba mga lalaki yun? Yung mga out of this world adventures? Yung adventurous? Well, syempre. Wow, saan mo? Well. Proud. Then, syempre. Oo, masaya. Mostly kasi, parang naghahanap ka ng adventure. Pag
Pagka nagawa mo na lahat sa sa higaan, parang gusto mo na ilabas eh. Oo. Parang gusto mo matry. Ba't kaya hindi naman natin itry sa labas? Ayan. Buti G siya, hindi mo na siya jowa. Ha? Buti G siya. Sabi ko nga sa'yo, pag Iba talaga yung chick sa'yo, no? Talaga sila nagyayaya, no? Hindi ko alam ba't hindi ko naging jowa yun. Hindi pa yan? Parang alam ko Bembang lang, gano'n. Parang gano'n. Sumakay kong MRT, tas Bembang Station. Pero nung nagta-tricycle ka, may napapal sa'yo, napasayro. Di ba tulad nung... Dami. Oh my God. Oo. Kasi nung huli, bumaba yung lola. Napol. Hindi ko natulungan. Oo. Ay, nagja-drive ako eh. Sabi niya, para. Pagbaba niya, napol siya. Okay. Nag-joke. Hindi nga. May kadalasan ako napupol eh. Pero nilalabanan ko na kagad. Alam mo. Ano masasabi mo kay kuya? O yung siya, tingin mo bakit siya yung nilalapitan? Ano ba talaga? Rider, sweet lover? Kasi... Depende kasi yan eh. Meron kasing, kunyari, tricycle driver din siya, di ba? Rider din siya. So, meron kasing pwedeng either gwapo si kuya. Or, paano ka helmet? Siyempre, rider nga eh. Ay, oo nga, nakakapogi. Mag-aano muna yun eh. Oo. Lalo na pag may ka dito, yung palaklaba. Palaklaba yung sinusuot mo na bago helmet. Oh, nakakapogi. Oo. Hindi ako nakikita eh. Namumutor kasi kayo na sa pa-smile. Di ba, kuya? Si Jerome. Kuya Jerome, di ba? Pag pag mata lang kita sa'yo, as ganyan, nakasalamin pa. Oo. Talagang sasabihin nung... Talaga baba yung panty ng mga babae, no? Iba talaga. Depende pag maluwag kasi. Yung panty? Yung panty, bababa yun. Hindi, pero totoo, nakakapogi kapag nakamotor. Tapos kahit na hindi complete gear eh, yung forma lang. Nakakapogi. Kaya habulin talaga kayo. Depende. Pag may palaklaba kasi ako, madami nag-high. Kasi maganda daw mata ko eh. Color brown. Brown eyes. So, eyes pa lang yan. Oo, eyes pa lang yun. Diba? Pero pag inubad ko, pinapabalik sa akin. Saan mo nahulit niya eh. Pero pag naranasan nila ang iyong love language, paano ka mag-express nako. Siguro ginagawa mo Disney princess, no? Feeling ko ganun eh. Parang ganun niya. Minsan yung sila Boss Bim, nagagalit na sa akin yun. Kasi nga, tinitreat ko siya na parang princess. Gigising siya, meron na siyang breakfast. Gano'n naman talaga dapat kami i-treat eh. Oo, breakfast. Pero hindi naman at all times. Minsan, ako din naman yung... dapat naman. Asikasuhin niya. Pero pag wala akong trabaho, talagang... masarap ka talaga magmahal. Ubadin mo yung damit mo. Maglalaba ka? Akin na yun. What? Ako maglalaba. Naglalaba ka? Oo. Ganun ka magmahal. Alam mo, kaya marami nang maling sa'yo. Yun nga rin kasi yung... yung hatid, sundo. Hatid, sundo? Iba nagmamotor? Nakaka-fall din yun eh, yung hatid, sundo. Actually, ayan sa mga listeners dati kasi, hindi pa uso yung mga single na yun na mga motor, wala pang ganun yun. Ang uso pa nun dati, tricycle lang talaga. So, 90s eh, no? Early 2000. 90s. Kapag ka talaga, hatid sundo ka sa tricycle, pala ka ng nun, prinsesa nun. Oo. Yung panahon na yun. Tapos nakasakay kami sa likod. Oo. Tapos special Parang kunyari, may pasahero ka, tapos ahatid nyo muna yung pasahero. Oo, diba? Bago kayo hatid. Nakakaganda talaga yun. Siyempre, dami nyo na pag-uusapan. Tapos yung... Paano kayo nagkakaintindihan? Di ba ang ingay? Hindi naman gano'n kaingay. Depende pag may bumusina na lang. Pero ang sarap kasi sa feeling nun, yung maghapon mo na stress. Kunyari, stress siya sa trabaho. Tapos pag parang excited siya umuwi na may susundo. May nakaabang sa'yo doon. Oo, parang, iba. Promise. Iba pakiramdam niya na yun niya. Tas, yun, araw-araw, daily routine namin, ganun. Sa gabi. At susunduin ko siya. Abangan ko. Kasi bago ka makapunta sa amin, parang highway muna. So, ang ginagawa ko, tumatawid na ako dun sa kabila. Inaabangan ko lang siya. So, pagbaba niya ng bus, hindi na siya as in pagbaba, sakay na ulit sa iyo. Sakay na sa likod ko. Tapos may dala kang helmet. Tapos nakakailab kaya yung iaabot yung helmet. Hindi pa helmet nun. Ay, tricycle dala ko nun. Tapos sa likod. Sa likod, back ride siya. Shit. Tapos tatanungin mo, kamusta araw mo?
Okay naman. Kahit hindi. Oo. Basta Pero yung excited lang siya umuwi, yun lang yung masaya sa kanya. Huling-huli mo, no? Ibig sabihin sinasabi natin dito kay Kuya na sumulat sa sender na nakakapogi yung trabaho ng mga riders. Yes, nakakapogi ang trabaho ng mga riders. And syempre, dapat dun mabuti pa rin yung loob natin. At saka the fact na pumasok ka sa trabaho na yan. Oo. Iwasan ng tukso. Depende siguro. Sa sitwasyon, yun. Pero hanggat kaya mong iwasan mo kasi hindi ko nagawa. Eto na. Dahil kahit paano na payuhan na natin si sender. Meron akong top 5 questions. Top 5, sige. In connection with a confession. Sige. Gusto ko yan. So, kailangan sagutin mo to. Top 5? Tough Tough, mahirap. Pero sabi mo kanina, tough. Tough ba? Oo. Akala ko top 5. Hindi, tough. Mahirap. Tough? Pero tingin ko hindi. Sinisiw mo nga lang yung mga kanina. May mga ni-reveal ka na. Okay. Eto, seryoso muna. Ano yun? Eto na ang ating top 5. Rated Tita Max. Meron ka na bang traffic violation na secret mo lang, hindi mo pa sinasabi? Traffic violation? Oo, tapos tinakasa mo or... Wala pa. Nahuli, oo. Nahuli ka? Saan? Sa Pulilan din. Actually, yung therapist yun ng tita ko. Ako may helmet, siya wala. So, huli pa rin ako. Huli. Yun lang yung parang sa loob ng... Kasi ang renewhan dati ng 3 years eh. So, yung 3 years na yun, imbis na pag-renew ko 10, naging 5 lang. Yun lang. Sa isang taon, isa lang yung huli ko. Ibig sabihin, hindi ka kamote rider. Papaalam natin sa listeners natin na motovlogger ako, responsible rider Dapat responsible ako. pa rin. So, modelo. Hindi lang tayo pakboy. Hindi lang basta pag sinabing motovlogger, yung angas-angas na, no? Yung pag naka-big bike ka, tapos small CC. Totoo. Tabi mo motor mo, hindi dapat ganun. So dapat, ako kasi ang iniisip ko pag nasa kalsada ako, lalo na yung mga jeep, taxi, mga grab, pauna ko yan kasi trabaho nila yun eh. Kailangan hindi sila malate eh. So, minsan kasi ilagay din natin yung sapatos natin sa ibang tao. Kaya tapakan nilang mundo, dagay mo rin yung sitwasyon mo doon. So, isa kang mabuting ehemplong motovlogger at rider. Rider yan. Hindi ka beating the red light, ganyan, nakikipag-unahan. Di ba minsan kasi? Hindi, pinapauna ko na sila. Kasi sabi ko po, pag nauna sila, pag nakaalis na, pangit ang motor mo. Okay, next. Ilan ang kinakausap mong babae ngayon? Yan? Ka-situationship. Sa? Ewan ko sa'yo. Basta, yun yung tanong ko. Paulit. Ilan ang nakakausap mo ngayong babae? Babae. Chicks. Kaya lang. Saan po ba to? Sa Instagram po ba to? Sa Facebook? Saan? Estimate na lang. Estimate. Yung kausap kalandian, ganyan. Kalandian. Estimate. Kalandian. Nag-iisip na. Wala. Hindi, ito na lang. In a relationship ka ba? Wala. Pero ilang kalandian mo? Wala rin. Kachat lang. Yun nga. Kachat? Oo, estimate ilan. Kachat. Yung ka-good morningan mo. Kasi di ka naman nag-good morning sa akin eh. Hindi ako nag-good morning. Kasi? Tulog ako. Ising ko. Nanonood ka nga. Nanonood ka nga live namin eh. Pag nag-jogging ako. Okay. Wala nakakausap ka-good morning, ka-good night. Video call. Kailan ba? Kahapon? Basta yung mga kalandian. Parang wala naman. Baka-video call ko kahapon yung ex ko. Totoo? Oo. Nagsusuporta ka sa mga bata? Hindi. Ex na. Sino yung huling ex ko. Yan. Sino ba yun? Yan. Josephine. Shoutout sa'yo. Ikaw na bahala ko. Wala ko si Josephine. Sino Josephine? Ayun yung kausap ko hapon. Pero meron ka nga yung malapit na maging kami. Wala. Bakit? Wala nga. Anong gagawin ko? Wag ako Asian Fuckboy. Wala nga. Promise. Talaga naging, wala. Hindi na Asian Fuckboy. Asian good boy na. Parang nakafocus ako ngayon sa business. Yun muna. Tapos sabi ko sa sarili ko, pagka nag-improve na yung business ko, pwede na.
Pwede na. Pwede okay. na. Wow. So, yung mga, naging mature yan. na. So, shoutout pala dun sa mga, antay lang kayo. Pero may naka-line up. May mga naka-line up. Naka-line up. Mahaba ang pila dyan. Parang 10 sila. 10? Oh my God. Okay. Sa mga nakalandian mo, may minahal ka. Yung landian lang dapat. Tapos na-fall ka. Sinagot mo na to kanina, pero ito na lang. Yung hindi ka makamove on. Initials. Kaya ko yun. Initials. Yung hindi ka makamove on, shit, landian lang to pero na-fall ako tapos di na ako makamove on. Initial lang. Initial? Oo. Nagsisimula sa letter. Yung ngayon siya pa din. Ha? Yung ngayon siya pa din. Mahal mo pa din siya. Yun. Sino yan? Sino yan? Initials lang. Ang dami kasi. Hindi Ano ba? Yung talaga hindi mo siya makalimutan. Ngayon siya pa rin talaga. Kahit ang dami mo nang nabembang, siya pa din. Alam naman ata ng mga manonood kung sino yan. Hindi namin alam. Hindi mo alam? Hindi ko alam. Hindi namin alam. Kasi syempre, ibang market to. Nasa Spotify to. Iba yung mga nasa Facebook parang mo. Letter. Yung mahal mo pa rin siya. Letter C. Bakit? Sino yun? Tumawa ka na. Siwala mo. Sige, alam na nila yan. Alam nila yan. Alam niya na siya yun. Itanong mo kung sino yung letter C na yun. Sino? Yeah. Hindi, tanong mo sa kanila. Sige. Sa comment Ganito section. na lang. Alam niya na siya yun, na yung mahal mo. Alam niya. Meron na siya? Someone? Meron na, pero hindi ko alam kung yun na yun. Pero as much si as... Cherry White ba? Aray ko Siya nga. Oh my God. Namumula. Siya. Hindi ako... Shoutout sa'yo, madam. Cherry White. Maigis nga. Ay, Pagharapin ko kayo. Hala? Uy, Pwede. Okay. Eto. So siya pa rin. Walang nakakapantay. Kasi 3 years kami. Ay, ilang taon ba kami nagsama? Pero di ba merong ganun na kahit ilang relationship na yung dumating ka situationship, siya pa rin talaga. Siya yung hindi mo mapapantayin yung kung anong meron kayo. Meron ka sa kanya. Yun. Actually kasi talagang sobrang minahal ko yung mag-ina na yun. Sobra. Mahilig ka sa signal, hindi ko muna minahal noong time na yun. Si Cherry White. Ayan na po, pinangalanan na po natin. Kaya mas minahal ko yung anak niya. So, bonding, gala, tapos hatid sa school. Bakit ba kayo nag-separate? Ano siguro? May time na pagod siguro kami sa isa't isa. Ganun. Pagod unumain yung isa't isa. Ayan. Hindi ko kasi alam yung love story niyo. Parang pagod lang kami. Pero kung bibigyan ng chance, nakikinig siya sa atin ngayon. Tapos parang bibigyan kayo ng chance ulit. Mag-e-effort ka. Go ka. Go ba ko? Yes or no? Yes or no? Yes. So, mahal mo nga. Kasi pag hindi, no yan eh. O kaya hindi mo masasagot eh. Hindi mo kasi kayang dayain yung madadaya mo yung sarili mo. Pero yung feelings mo hindi. So, mahal mo siya. Hindi. Wala namang pinagbago. Yung pa rin yung pagmamahal na. Alam mo naman ito, tirik-tirik ko. Wala akong iiyak. Papuntang ina. Hindi ako ready. Sabi ko naalala. Parang sirato eh. Wala, ano yan? Tears of joy. Yan. Kahit kwentuhan lang. Ikaw ka, umiyak din eh. Uy, Cherry White. Naman, in pain pa din. Di ba nakaka-move on? In pain. Hindi ako pain. Ano? Okay na, naka-move on na ako. Pero naiyak. Hindi, may naalala lang ako mga ano. Ano yun? Share mo naman, hindi pwedeng ikaw lang. Naalala ko lang yung mga time na kung paano kami nagkakilala nun. Saan ba? Hindi, kung paano kami nagsimula bago kami magsama. Yun yung mga time na Fuckboy ka na no, nung nagsama kayo. Mahal mo no, sobra oh. Oo, hindi ako lumalabas. Kitang-kita ko oh. Hindi ako lumalabas ng bahay nun. Para sa kanya? Kaya sinusunod ko siya ng mga time. Pero parang nakita pa akong mga
recent videos niyo pa, nagkaka-reconcile pa kayo, di ba? Yes, nagkikita kami. Parang wala naman din nagbago. Magkaibigan pa rin naman kami. And ayun, ang nagbago lang siguro yung oras. Sa oras. Yun. Medyo naging busy ako. Message mo nga. Ha? Message mo nga sa kanya. Dali. Ano sa message ko? Oo, message mo. Na? Sa kanya. 1 sentence lang. Dali. Ano sabihin ko? Tanga, hindi dyan sa chat, doon sa camera. Sabi mo kasi. Kinuha niya po mga kabisyo yung cellphone at i-chat niya si Cherry White. Ano sabi mo? Sabi mo message mo. Oo, i-chat mo nga. At sabi ko na Alam mo, mahal mo talaga. Hindi ka hindi ka nagdalawang tanong sa akin. Na? I-chat ko, sure. I-chat mo agad. One chat away. O dyan sa camera. Ayan. I-chat. Nablanko rin ako. Sabi mo kasi, message mo nga. Oh. Sabi mo, di ba? Sabi mo lang, message mo nga. Siyempre ako, nasa isip ko, yung message ko. Nahanap ko na nga eh. Doon sa camera. Ayan. Ang yan. tawagan nyo? B. What? Ayan, shoutout sa'yo. Kung nasa nga man, ingat kayo palagi ni Mikey. And, ayan, alam niyo naman na love ko pa rin kayo. At di nagbabago yun. Next question. Alin ang pinakamasarap at masayang ride? Rides with tropa or rides with chicks? Para sa akin, pinakamasayang ride ko. Madaming masaya na nakapag-ride ako. Sama tropa. Pero yung mas gusto ko yung yung tinesting namin, yung binila niya ako ng motor dati. Na magkasama kami dalawa sa isang motor. Sino to? Siya pa din? Oo. Mahal niya talaga. Yun. Mahal Yun niya yung talaga. Wala na akong pag-asa dito. Hindi. Hindi So masaya yun, di mo kalimutan. Hindi, yun ang masaya. Kasi, for the first time kasi, nagkaroon ako ng big bike na talagang, bigay niya. Bigay niyo? Mm. Nasa'yo pa yan? Yun yung binenta ko na. Oh my God! Gusto mo nang makamove on sa kanya, binenta mo. Kasi nga, purpose ko ng business. Sa utak ko ngayon, puro business. Nagpaalam ka? Yes. Nung ibibenta mo? Wala siyang galit? Sabi niya, it's up to you. Sa'yo yan eh. Oo, bigay mo na yan. Bigay ko na yan eh. Pero, if ever man sa makakakuha nun, alagaan mo, and pag nagkaroon ako talaga ulit, kahit magkano yan, bibiling ko ulit yan. Oh my God, mahal mo siya. Bibiling ko yung motor ulit. Kaya nga, babawiin mo. Ay, namatay. Sino? Yan, yung TV. Okay. Ito. Ano yan? Okay, next. Kung type kita, go ka ba sa ating dalawa? Bakit hindi? Hindi na kaya. Game na? Abis ako kausap. Bahala ka dyan. Yun lang. Sama ko dadalhin. Ha? Sama ko dadalhin sa rides natin. Rides? Sa unang ride Yan o, natin. Star City. Lapit-lapit lalayo Libre ka pa. Grabe ka naman yun. Thank you. Salamat. Sobrang enjoy, no? Sobrang thank you. Ako nag-enjoy. Sobra. Ako din. Parang Tapos sabay tawa ko. Parang ang dami mong nalaman sa akin. Oo, sobra kulang nga eh. Kung pwede lang 2 hours podcast. Pero thank you so much. Asian Packboy. Jason sa totoong buhay. Yan. Jason na lang. Ha? Huwag na yung una. Oo. Ano ba? Ano yung una? Sige na. Dito lang yan. Exclusive. So, Jason. Yan, Jason. Jose. Hindi, ang ganda kaya. Pangalan ng daddy ni Papa Jesus, di ba? Jose? Joseph. Joseph. Sa bagay, di ba makasalanan ka, hindi bagay. Parang mali. Parang may mali. Salamat. May gusto kang i-promote. Ayan, so syempre, big shoutout nga pala sa, syempre, unang-una yung mga kaibigan ko, parents ko, ma. Shoutout sa'yo, ma. Yan, kung nanonood ka man, yan, lagi mo akong gabayan sa langit, ha? Kailan
kailan siya nawala? 2018 pa. Uy, bago. Yan, kasi may kasi ako sa kanya. May promise ako na hindi ko natupad. Ano? So, kaya mo yun pa? Hindi, kaya pa naman. Sabi ko nga, basta, gabayan mo ako lagi. Tapos, yung mga kaibigan ko, yan. Sino? Go. Sila Boss Babe, yan. Sila kapitbahay. Bare! Ayan, yan. Tapos, syempre, Team Suzuki. Team Suzuki, yan. Team Graffiti, Ibo All-Stars. Ano pa ba? Invite mo sila, magpa-car wash sa'yo. Ayan, eto nga guys, ini-invite ko kayo na bumisita sa AP Car Wash and Detailing. Yan, diyan lang yan sa may... AP as in Asian Packboy, di ba? Diyan lang yan sa may Bulacan, sa may Kupang, sa may Pandi. And syempre, tikman nyo na rin yung mga bagong luto. Sabon? Hindi. Kasi car wash. Katabi kasi nun yung Katabi nun yung coffee shop ni Boss Babe. Ay, okay. Ayan, syempre, tikman nyo rin yung mga bagong pasabog na naluto nila Boss Babe. Yan, dyan sa may BBG Cafe. Excited na ako pumunta. Yes, sagot ko na yung kape mo sa car wash. Kape lang? Tsaka car wash lang? May yellow, dagdagan ko. Gusto mo take out ka? Matigas o At least may pang-uwi ka. Matigas o malambot? Matigas. Na. Sakay ba yelo namin dun eh? Bakit? Ganyan ka. Hindi ka siya sa pitchen. Pahaba yung dun. Yung plastic kasi namin, imbis na yung pataba. Hindi, seryoso pahaba. ba? Paano ka siya sa pitchil yun? Hindi. Pwede mo pag gawing espada. Espada yelo. Parang tanga to ako. Thank you. Meron pa? Pa-promote? Ayun nga. Yun, page Saan ko. ka ba nakatira para maiwasan namin? Ayan, kung nadaan kayo ng Bulacan, dyan sa may Pandi, hanggat maaari, daanan yun. Thank you! Nag-enjoy. Alam mo na, may regalo ako sa'yo pero nakalimutan namin. Okay lang naman. Yung starter pack. May starter pack. Starter pack. Ay, may top 3 ka sa akin. Ayan, Bago ayan, tayo magbabay. Sige, go. Ayan, Dito lang yan. Ito. Pwede mo pa. Video? Game. Konti lang to. Top 3 lang yan. Gusto mo ba isama natin sa podcast? Hindi na. Pwede. Sama. Sige. Kasi sayang bonus round to. Go. Ayan. Pero syempre, bago tayo matapos, guys, kanina pa kasi tanong si tita. Ako naman sa kanya, may top, Top 5. May top 5 ka. Ako naman, may fast talk. May fast talk ka. Go. Fast 3 lang to, fast 3. Ayan. Game na? Game na! Ayan. Ikaw nga game kanina eh. Go. May buhok o wala? Wala. Mahirap maghanap eh. Bakit? Gusto ko andyan agad. Yan. Ay, mahirap maghanap. Ayan, Baka mag-waze pa ako pag may buhok. May ngipin o wala? Wala. Bakit? Gusto ko yung gilagid yung kumakagat. Pipigilan ko lang nga. Di ba masarap pag gilagid di ba? At saka pag walang ngipin, baby. Kasi di ba yung mga baby walang ngipin, ibe-baby kay. Gusto ko yung malambot. Pag may ngipin kasi, dudugo ang kagat. Gusto ko wala. Ibabaw o ilalim? Ibabaw. Dominante ako eh. Okay. Ako kasi madalas ako ilalim. Bakit? Pag dumadaan sa Cubao, para walang diba? traffic. Correct. Sa ibabaw kasi Ako kasi ibabaw. Parang gusto ko magtagal sa traffic. Wala namang isang Thank you Tita Chanya sa pagbisita dito sa amin sa Tito Max. Thank you so much Asian Packboy, Jose Jason. Thank you so much. You're welcome. And nag-enjoy ako sa kwentuhan na to and sobrang saya. Bitin, no? Bitin? Pwede pa, pwede naman ako bumalik ulit sa... Pwede ulit, sure ka. Walang pambayad eh. Ay, mas maganda nito, Inisip mo siya. Magharap na lang kami dalawa dito. Ay, tama. Gagawin niyo pa akong tulay talaga. Hindi, yung... Si ano? Dadali mo pa talaga siya dito. Parang ang tama. Si Boss Babe. Si Boss Babe, yan. Ano? Ay, nako mga Mars. Kung ikaw ay nag-enjoy, pa-leave naman ng comment kung anong gusto mong gawin namin sa mga susunod na episode. At syempre, salamat sa aking guest. Thank you, Papa. Thank you, Col. Sobrang thank you. At syempre, i-share mo na rin daw sa lahat ng kakilala para mag-enjoy din sila sa pakikinig ng Rated Tita Max. At again, ito po ang Usapang Sagad. Napakaraming nalalantad tulad ng ating special guest ngayon.
Asian Fuckboy. Ito po ang Rated Tita Max. Thank you!